Bomba! Biyaheros on minibike. Handa ka na bang sumama sa amin? Simple lang ang dapat mong gawin. Hawakan mo ang manubela at dapat naka-minibike ka rin. Kaya, let's go! Makiride sa aming kupunan, baybayin na ang daan, pasok ang isang daan sa magagasolinahan para makasama sa aming pagsasama. Nalibutin ang kamay nilaan at buong probinsya. Biyaheros on the minibike, yan ang aming samahan. Search na sa Facebook o kaya sa Instagram. May motor ka bang iba? Yung ganito sa amin. Sa mo makikita, syempre dito lang sa amin. Masarap makiride-ride habang nagda-drive-drive. Madami kang kasama, mga bang nakaalit. Maliit na motorsiklo, wag mong iismulin. Kahit saan nang yung location namin babaybayin. Aming lalakbayin, lugar na gustong marating. Naka-minibike kami, dapat may minibike ka din. Di mo kailangan bumili ng chikot na mamahalin. Mag-minibike ka lang, maka-aray ka na saan. Sumakay, makinig sa aming dala, habang hawak namin aming manubela. Mula Maynila at Laguna, aming iikutan. Hindi mapipigilan sa amin ay maglingunan. Sumakay, makinig sa aming dala, habang hawak namin aming manubela. Mula Maynila at Laguna, aming iikutan. Hindi mapipigilan sa amin ay maglingunan. Biyaheros on minibike, bang kami tawagin. Tara na't makiisa sa layunin namin. Dahil always to diretso kahit oras alanganin. Sa pagtulong sa kapwa natin ang aming hadikain. You don't need the big one para maging happy. Dahil small but terrible ang aming mga mini. Kahit ganong kalubak o kataray ay susuungin na makita natin kung ganong kaganda ang tanawin. Dito sa Pilipinas, Hilaga at Katimugan, handa na namin hulungan kahit na merong humarang. Basta huwag mong kalimutan magdasal bago i-primera. Dahil ang Diyos pa rin dapat manguna sa manubela. Kaya aming lalakbayin, lugar na gustong marating. Naka-minibike kami, dapat may minibike ka din. Di mo kailangan bumili ng chikot na mamahalin. Mag-minibike ka lang, makakaray ka na sa amin. Sumakay, makinig sa aming dala, habang hawak namin aming manubela. Mula Maynila at Laguna, aming iikutan. Hindi mapipigilan sa amin ay maglingunan. Sumakay, makinig sa aming dala, habang hawak namin aming manubela. Mula Maynila at Laguna, aming iikutan. Hindi mapipigilan sa amin ay maglingunan. Sumakay, makinig sa aming dala, habang hawak namin aming manubela. Mula Maynila at Laguna, aming iikutan. Hindi mapipigilan sa amin ay maglingunan. Sumakay, makinig sa aming dala, habang hawak namin aming manubela. Mula Maynila at Laguna, aming iikutan. Hindi mapipigilan sa amin ay